Yun, mas camera. Sunday ngayon eh. Nasa town lang ako para pasera gem saka magpamasahe ng katawan kasi sakit na ng likod ko eh. Mamaya pakita ko ang itsura ng Sierra Gem. Lalakad lang ako sa town. Ngayon, uwi muna ako sa KFC. Maganda siya dito eh, mabango. Ayan na ulit. Yun, ngayon ihina ako sa KFC. Sailan dito sa town eh, kaya dapat nakamas. Face shield pa nga yung iba eh. Pero ayoko talaga mag-mask kung ako tatanungin. Well, seasonal flu lang yan. Papasera Gem. Dala ka ng tawag dito, extra shirt. Yan, kasi pagpapawisan sa Sierra Gem eh. Yung Sierra Gem kasi ayan, parang massage bed. Massage bed na mainit. So, nandito ako sa ating sakay ng paano. Okay? Pumuntang ito, pyramid. Punta kayo dun, second floor. Padaan po. Second floor kasi yung ng pyramid yung Sierra Gem. Yan ulit. Ito yung tsura ng Sierra Gem bed. Dalawang klase. Ay, tatlong No, klase. may B3. V3, master bed, manual. Ayun. Apo. Anong gagamitin mo, yung master bed o V3? B3 po. Ito yung V3. Oo nga po eh. Gusto mo ito doon sa gilid. Pwede, sa bagay, pwede. Kahit sa gilid na po ako. Sige, pwede naman. Pwede na, nakarating na yan. Ay, nakalagay na po. Ito yung higaan. Bali, pag ganito, bibigyan ka naman ng libreng kumot eh. Tapos ito yung ilalagay sa tiyan. Yan. Ay, ito yung mas maganda eh. Manong po, tong isa? Ito? Master bed. Master bed, no? Oo, yan yung... Ano yung mas mainit nung yung master bed, no? Mas mainit yung master bed. Mas maganda naman yung massage ng V3. Ay, ganun po ba? Oo. Kayo, kung gusto nyo itry din para sa susunod yan. Lagi kasi ako dito eh. Lagi ka dito. Oo. Eh, gusto ko ngayon sana pagpawisan. Mag-master bed muna ako. Pwede. O kaya, pwede naman yung... Kasi yung, alam mo ba yung mat? Yung mat na Opo, mainit. yung gaganto. Oo. Sige, ikaw, bahala ka. Kasi dito, lalagay ko sa tiyan. Tapos ito ilalagay ko sa leg. Masarap eh. Masarap siya sa leg eh. Tapos, may kumot ng libre. Ito Sierra Gem. Ano lang. Palit ka lang ng damit. Bata mo dyan sa taas. O nga po eh, papatay na lang po yung ilaw. Ito nilalagay sa leg para bawas yung hilik. Tapos ito naman yung dito sa tiyan para sa circulation naman ng pagdudumi. Kahit na 2 beses ako dumumi, di ba? Mas maganda, mas marami. Kasi pahinga muna ako. Sa tulog ako dito 1 oras to eh. Sa 100 lang.
Isang oras din yun na tulog ako pawis. Ayun, tapos na din sa wakas. Ang ano ngayon, papamasahe naman. Pero bibili muna ako ng veggie meat. 100 yung singil. Po. 100 yung singil, okay naman kasi relax yung balikat na initan eh. Ito yung palengke na binili ni SM oh. Mamaya na ulit kasi lakad ako ulit eh. Para may sense naman yung mga binibidyoan ko lang. Ito yung vegetarian na binibilihan ko ng anong ulam. Yan, vegetarian siya. After ng Seragem, lambot, parang lambot kasi ng katawan na parang nanghihina ka. Ganun. Bili ako nung ayun, yung ayan, itong veggie meat na to. Nasa ibabaw ng ito. Yan, nasa ibabaw. Ano kasi yan? Pwedeng pang ulam. Prito-prito, ganun. May mga bago sila dito na ano, frozen. Ito, magkano to ma'am? 360. 360. Bigyan po man ang burger, ano? Burger to. Ano yung burger? 330. Ito po ano to? 250 taupaw. Taupaw. Oo, yung soya skin. Okay. Parang 250 po ito. Ito parehas parang ham. Oo, maliit. 400. 480. Tapos, 300. ito po. Citrus spare ribs. Ano? Asparagus. 280. Lemon chicken. 280 din. Tapos ito pong mini roll. Oo, 360. Saka ito po. Ito, vegetarian yan po. Uy, yempo na vegetarian. Galing ah. Oo, Magkano po with dito? pepper siya. Yan, 360 din. Ay, sige po. Sa susunod pag ano. Oo, kaya. Kasi magbibitbit ako ng ano eh. Di ba? Wow, ganun din. Dami na. Kuya, katli. Itong cutlets. Yan. Ito yung mga ulam ngayon. Dito kami dati nagde-date lagi eh. Kaso hindi na makalabas eh. Ngayon, pupunta naman ako dun sa may taas ng building na to kasi ano, papamasahe naman. Kaya after magpalambot ng asset, pamassage naman natin kay Kuya Cesar, yung bulag na kakilala ko. Ito na yung cutlets. Ang dami pagpipilian ngayon ng ano. Maganda talaga Seragem eh. Kasi parang lalambot yung katawan. Hirap nga tumayo after eh. Kasi pagod ka o wow, may papamasahe naman tayo. Dapat magkadikit na talaga yung lugar nila eh, no? Para isang puntahan na lang. Dami ng tao sa town, Sunday. Pagod. Sa pag-akit. Yan. Overview. Ngayon hagdanan sa baba. Bali. Ito yun sa gilid. Lakad lang. Ang bago. Ang daming saradong establishment. Ayan. Dahil ba Sunday oh. Wala na talaga sila. Doon yun dati kasi yun, wala pang harang. Ito bayaran ng kuryente ito. Dati may mga kainan dito sa gitna eh. Ngayon wala na rin. Sana nandiyan pa sila Kuya Cesar, yung kay mama sa iyan to. Ayun, sakto. Si Kuya Cesar. Kuya Cesar, bakante po kayo? Bakante si Kuya Cesar? Sige po. Si Kevin po. Full body? Opo, full body. Ngayon lang po ulit nakabisita. Tagal na na sir. Opo.
Yun, nakita ko si Kuya Cesar. Sakto ah. Yun, dito maganda magpamasahe. Yan. Galing nila. Ganda ng boses. Yan, dito ako sa room 5. Okay dito kasi kahit pa paano nakasilyado ang gamit malagay patient tapos ubad till komportabling suot. So mas komportable ako na naka brief lang eh. Tapos yun, say na ako kay Cesar, tawag sa likod. Ano, masaya muna tayo. Headset. Boxer shorts. Sige, ready na. Game. Ito, lagay ko lang sa bulsa. Pwede ko mag-vlog yan, no? Parang walang manonood talaga. Tamad. Pero yung iba yan sa totoong buhay. Hindi ako ganito. Pati medyas pala yung ubad. Diyan kayo sa Crocs. Okay. Tapos na. Bis na ako tapos bayad. Bali nagtaas pala. 400 na ngayon. Bali naka 500 ako lahat para sa pagpapamper ng sarili ko. Siyempre nag-tip ako kay Kuya Cesar eh. Kaya parang 550 siguro magkasas ko lahat. Sabi na, pahinga. Tulog ulit ako. Pansin ko after ko magpamasahe kay Kuya Cesar, medyo okay yung katawan ko. Parang nag-shape. Kahit mataba. Diba? Hindi naman ako nag-workout. Sakit eh, nilamog na ako. Bis na. Yun, tapos na ako magpamasahe. Nag-tip ako kay Kuya Cesar ng ay saan ba ako dadaan? Dito pala sa kaliwa. Nag-tip ako ng 50. Sobrang ganda ng service niya eh. Baba na ako tapos bili na ako ng frozen na food. Tapos pwede na akong umuwi. Frozen food sa kakanin. Tapos uwi na. Dito naman ako sa isang kainan ulit na vegan vegetarian. Bali L102 to sa to. Ibili ako ng frozen vegetarian meat. L102. Ito nabili ko na. Nasa labas na ako eh. Mas pasalubong ang bilo-bilo. 10 kilo yan. Ay maghanap na ako kakanin para makauwi na ako. Tapos magta-taxi na ako. Kakanin. Oh. Uwi na ako. Taxi na. Taxi nong. Sakay taxi. Sakto. Yun. Pauwi na. Kataksi na. Kakanin. Sububong. Tapon. Frozen. Gamit ko. Po? Sa scout na lang po. Nakauwi na ako. Yan.
Sa Seyas, oh. Oh, kumuha na agad ng pagkain. Mamaya kumuha na rin. Kanya-kanya kayo, ah. Ako lang wala, ah. Dalawa lang binili ko. Akala ko kasi maghahati kayo sa isa. O maghahati kami sa isa. Ito na lang siguro. Sarap. Napamper ko yung sarili ko ngayon, mahal. Ay, mali. Na, patay ko. Na-post ko. Magdi-thank you ako. Salamat, mahal. Thank you sa pagpapamper sa aking katawan. Sarap.